Welcome to Lutong Bahay with Nanay. Today we are going to learn how to chop onions o sibuyas. At ito na. Slice ng sibuyas. Paano mag-slice ng sibuyas? Babalatan muna natin para malinis. Tanggalin yung mga ugat. Okay, so we have to take out yung front and back part niya. Okay. So these are chop. Icha-chop ba tong ano na tatadtad? Okay. I-chop lang. Okay, tatanggalin muna. Paano ko ka hindi yung mata mo lumuluha? Eh, ako bira lang kasi akong muluha mata ko. Kasi siguro dahil sa glasses mo? Nakatulong ba yung ano? Okay. Tapos ganyan yun siya. Gagamitin ng mama mo. Sanayan na lang ba yun? Yung para sa luha? Ewan ko. Okay. Okay, so ulit-ulit una, i-slice muna siya in half. Okay, before tatanggalin yung bottom and upper part niya. Okay. Ingat sa kamay. Paano ba, Ate Chona, nasisigurado na maingat yung kamay? Yeah, tatantay mo. Kikita mo naman pag Makikita. Okay. Ganyan. Malinis. Oh, ganyan nakalaki? Oo, Tatadin mo tama, pa. Ah, ganyan kalaki lang ngayon. Okay. Kasi gagamitin natin ito kasi dito sa isa. Okay. Dito yan sa ito gagamitin niya. Okay. So, Okay na. there you have it. Ganyan tayo mag-slice ng onions o sibuyas. Okay, see you in the next video.